Hi everyone! So ito po yung ingredients ng ating Spanish bread. Meron tayo ditong warm water and then yeast na 2 tablespoon. And then meron din po tayo dito na 1 tablespoon of brown sugar. And then sa kabilang bowl naman, dry ingredients. Meron tayo ditong 2 cups na all-purpose flour, 3/4 cup of um, white sugar, and then meron na tayo ditong 3/4 cup of milk, and then meron tayong 1 egg yolk. So 1 egg yolk lang pwede na guys, or pwede din naman 1 egg kasama yung white egg. And then meron tayo ditong 3/4 cup of butter. Nga pala nakalimutan ko ilagay sa video yung yeast na po natin. So nahalo ko na po dyan. Ayan, so gumagawa na tayo ng dough guys, at gradually we can put um, flour in there. And then, mga siguro 7 to 10 minutes, tapos na siya gawa ng ating dough. So, ayan lang po. Ayan lang yung consistency ng ating dough. And then, hanguin na natin ito. At syempre, ilalagay natin ito sa bowl. Ayan. So, papahira natin ito ng oil or olive oil or kahit anong i-drizzle ni dyan or butter ba. Ayan. So, and then, magra-rice tayo ah, ng dough. Siguro mga 1 to 2 hours. Pwede na yan. Ayan. So, lagyan lang natin ng butter or oil din sa top on it. And then, tatakpan natin ito gamit ang tela or pwede din sa cling wrap. Gamitan nyo ng cling wrap. Oo nga pala guys, dahil wala tayong breadcrumbs, so meron tayong pandesal. So yung pandesal natin yung ginagawa nating breadcrumbs. So nilalagyan natin sa dinehydrate natin. Kung meron kayong dehydration machine, so pwede natin yun gagamitin at gagawa tayo ng sarili nating breadcrumbs. Ayan, so for filling guys, gamit natin ay breadcrumbs and then sugar or brown sugar and then butter. And then meron din po tayo ditong vanilla. Ayan. So, yun yung palaman po natin sa ating Spanish bread. So, like I said guys, ilalagay ko na lang sa description lahat ng mga ingredients na gamit po natin sa ating Spanish bread. Ayan. So, by the way, alam ko kanya-kanya tayong version ng palaman ng ating Spanish bread. Pero with my version guys, matagal po talaga itong masira kahit ilagay nyo sa pantry nyo ng isang week, hindi ito madaling masira. Kasi syempre, ito gamit natin yung breadcrumbs na palaman. Ayan, sobrang sarap po ito guys. Ayan, halo-haloin lang natin. Make sure na we have to mix it really, really well. And then, ayan, pinipunch ko na lang po ang yung ating dough para lumalabas po ang gas nito. And then yan po ay hinahati ko na po into half, and then the other half I have to put it in the bowl. Ayan. So start na po tayong mag-mold ng ating Spanish bread. Yung kalahati naman ay isi-set aside po natin while doing the other half para hindi po siya magda-dry. Ayan, umpisahan na po natin yung pag-mold natin dito sa ating Spanish bread. At syempre, dahil hindi naman ito business guys, ay kakainin lang natin ito sa bahay. Estimate lang yung pagkakahiwa po natin. At kung business naman, syempre, pwede natin i-timbangin kung meron tayong scale po dyan. Ayan. So, ganyan lang siya kalaki, guys. Obviously, hindi po ito perfect na pagkakalapad, guys, ha. Ayan. So, like I said, ginawa ko lang po ito. Nagmamadali po kasi ako. Tapos, pang ano lang naman ito. Kakainin lang natin ito dito sa bahay. Hindi naman natin ito ipibinta. Ayan. So, lagyan natin yung filling sa taas. Tapos i-roll po natin ito.
Ayan, after natin marol, ilalagay natin ito sa breadcrumbs. Actually, yung breadcrumbs, guys, ay hindi ko binili sa Walmart. Ang ginamit ko dito is yung pandesal, tapos ako na gumagawa ng sariling breadcrumbs ko dito sa bahay. And then, same procedure sa una, ganyan lang. So, like I said, hindi siya perfect na pagkakagawa. Hindi even ang sizes ng ating Spanish bread. Kasi like I said, dito lang naman kakainin sa bahay, hindi naman tayo nagbibenta. So yun lang. Yung nilalaro-laro ko lang yung dough dito, guys. Ayan. So it depends sa inyo kung gaano kadami yung filling. Actually, madami yung nilalagay ko. Basta yun na yun. Ayan na guys, ito po kadami ang ating nagawa, kaya na magbilang kung ilan. Basta magra-rise up pa yan, tutubo pa po yan guys. Ayan, thank you so much for watching and see you for our next video. Bye! Our video for today, and please don't forget to hit likes, subscribe, and hit notification bell so that you will be always notified on our next video. And you may also follow our Facebook page, Negosyo Recipes. Thank you for watching. God bless and bye bye.